Hey guys, what's up? Magandang araw muli sa inyong lahat at matapos nga namin mapuntahan ang loob ng cave stream ay tumungo naman kami sa lugar kung saan maaaring maligo o mag-swimming malapit lamang sa bukana ng cave stream. But before that, if you are just new to my channel, napadaan lang o na-curious lang, please click the subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para maging updated sa mga video ko na maaaring mong magustuhan. Yan, dito sa likod ng mga malaking bato na to, yung daanan papunta dun sa likuan. So dito tayo guys, pasok tayo. Yan. Ang paliguan nga nito ay may habang humigit kumulang 15 metro at may lapad na 1.5 hanggang 3 metro. At ang pinakamalalim sa araw na ito ay halos hanggang 6 feet at ang pinakamababaw ay hanggang ibaba ng tuhod. At ang maganda pa rito ay malinaw ang tubig. Dahil napagod sa paglalakad, kain muna. Maswerte kami at kami pa lamang ang naliligo sa oras na ito. At dahil nga malapit ito sa entrance ng cave stream, siguradong pupuntahan ito ng mga nais din na maligo. Pagos ka na! Pagos ka! Dito lang banda. Di maano. Harap. Malalim yata dito eh. Isang tao. Oh, lubog ka, lubog. Picture lang kita. Oh.
Nakuhanan. Madulas nga dyan. Huwag ka na dyan. Kaya ngayon narangan. Narangan talaga para ano. Ang sarap ng paliguan. So, nandito po kami sa may tabi lang ng cave stream. So, sinubukan naming maligo sa may naipong tubig dito. So, kasi nung unang punta ko rito is nakita ko marami naliligo. So, nung bumalik kami, kasama tong mga kasama ko, sinubukan na naming maligo dito sa lugar to. Kaya yung isa namin kasamahan nandun. You know? You know, nakaligo rin sa ilog ng New Zealand. Lubog-lubog. At maya-maya pa ay may mga dumating na mga bata kasama ang kanilang ama. You know? Si Spider-Man naman. Kids jumping. They're making the YouTube. You can see the YouTube. Kids. Another one. Jump. You know? Jump! The Spider-Man. Spider-Man swimming. Di ka naman lumubog eh. Maganda yung sa ilalim. Maganda yung nasa ilalim ka talaga. Silog. Oh, may itik. Wala pa sa ilalim? Wala, nakaibabaw ko eh. Ay, babo ba? Sinisid ka, ulitin mo. Ulit. Kagaya ginawa ko, di ba nakita mo sa ilalim? Mahirap ka. Mahirap yan. Sige. Susubo yan. Sa ilalim. Pan? Susisip yan, gaganito mo. Ihingar mo yan. Ah. You know?
Grabe, sinisid talaga oh. Oh, ganon. Ah. Medyo malakas din ang current ng tubig sa lugar na ito, kaya naman enjoy na enjoy ang mga batang kiwi sa paglangoy at pagpapaanod sa tubig. Yeah, we've been there. Yeah. You know, Gardo go tato. Diyan. Oh, sarap. Yan. Ito, sisisido ko ngayon. Natin kung gaano kalalim mong ano na tubig. Nasa dito. Simula na tayo sisid. Nang magkaroon kami ng pagkakataon, natanong namin ang ama ng mga bata kung meron pa bang ibang mga swimming spot sa lugar na to. Unfortunately, ito lamang daw ang magandang paliguan sa lugar na ito. Mahilig talaga sa fishing ang tour guide namin, kaya naman na makakuha siya ng pagkakataon, naisingit niya ang usapang fishing. There's run through the smaller river before you go to Port. Oh, okay, okay. There's the lake, there's river. I think there's out there. Is that the Rakaya birds? Maybe the Rakaya Bridge. Oh, game. Dalawa tayo ganun, sisig. Oh, sige. Ilog. Sisid tayo, sisid talaga sa ilalim. Hindi ba ako sumisid? Yeah, nasa baboy ko eh. Hindi babaw lang? Oo, kita ko na baboy ulo ko. Akin talaga sisid, di ba? Ha? Parang yung sarap kaya. Sarap kaya. Hindi bahala. Hindi Uy. bahala. Ang ilog, ganyan talaga ang ilog. Hindi maala. Tingnan mo, makita mo dyan. Oh. Dalawa kami, punta kami doon.
Pag sinabi ko 1, 2, 3. Teka ha? Oh. Sabi mo? 1, 1. 2. Ano siya ibabaw eh. Babaw! Oh, ulit. Pero ako nasa ilalim to. Wala pa, oh. Silong naman, silong. Huh? Ayoko na. Silong. Ayoko na. Alam ko, basta matinisid ka, alam mo pag sumusi. Silong naman, silong. Sisid naman, sisid. Nag-sunlighting pa. Ang puti-puti na niya. Grabe. Sarap maligo. Bumanat. Kahit makaunang. Sobrang lawan doon. So yan po yung isa sa great experience namin dito ngayong araw ng Huwebes, kasi extend yung holiday namin at hindi pa ganong busy. So natapos po ang ilang oras na aming paliligo dito. So nanggaling muna kami sa loob ng cave at naligo kami sa ilog dito sa malapit lang sa cave study. So napakagandang experience po sa mga gustong maligo, ma-experience yung river dito sa may Castle Hill. Sarap yung tubig. So salamat sa panonood. See you on my next video. Bye!